I changed my mind. Para to sa lahat ng mga Pilipino, kahit na sino sinusuportahan nyo. Alam mo bang pinakamahirap gawin ngayon ay magbago ng isip? Magbago ng isip sa harapan ng bagong ebidensya. Mahirap yung gawin eh. Kasi pag ginawa mo yon, mumurahin ka, tatawagin kang balimbing, hindi ka loyal, sinungaling ka. Klaruhin ko lang ha, para malaman natin yung pagkakaiba ng balimbing sa isang bukas ang isip at marunong magbago ng isip sa harapan ng ebidensya. Ang balimbing ay ang isang tao na nagpapalit ng kanyang ideolohiya o prinsipyo na kahit na walang bagong ebidensya para sa kanyang sariling interest. Ang isang open-minded ay isang tao na nagbabago ng kanyang isip dahil may nakita siyang bagong ebidensya na tugma sa kanyang prinsipyo. Kaya sobrang importante na alam niyo muna kung ano yung prinsipyo niyo at ano yung pinaninindigan niyo, ano yung pinaglalaban niyo. Dahil kung alam nyo yun, maghahanap kayo ng ebidensya na tutugma sa inyong prinsipyo. Ang problema sa karamihan sa atin ngayon kasi wala na tayong prinsipyo, yung pinaninindigan talaga eh. Kaya nga pag tinatanong ko, ano pa pinaglalaban mo? Anong pinaglalaban mo? Alam mo, karamihan, hindi ako masagot ng tama. Yun yung problema natin. Alam mo, hindi ko din naman masisi yung mga tao na nahirapan sila magbago ng isip nila eh. Dahil nakakatakot nga naman eh. Lalaitin ka at iinsultuhin ka. Tatawagin kang hindi loyal. Pero alam mo ako, hindi kasi ako loyal talaga sa isang kandidato. Loyal ako sa katotohanan. Doon tayo maging loyal sa katotohanan at sa ating bansa bago sa isang kandidato. Tignan natin kung anong prinsipyo natin tapos tignan natin kung sinong kandidato ang magtutugma sa ating prinsipyo. Tapos, baging bukas ang ating isip at ang ating puso para tignan ang tamang ebidensya at ang lahat ng ebidensya para malaman kung anong katotohanan. Gawin natin yun. Gawin natin yun. Hindi para sa kandidato natin. Gawin natin yun para sa bansa natin at para sa lahat ng mga Pilipino. Hindi pwedeng basta lang eh. Hindi na sapat yun. Alam po niyo, hindi ko din kayo masisisi ngayon. Ano? Dahil lahat tayo biktima eh. Biktima tayo lahat ng disinformation. Pero responsibilidad natin na hanapin ang katotohanan. Responsibilidad natin na huwag pumayag na maging biktima. Pero karamihan sa atin kasi hindi pa natin nga alam na biktima talaga tayo ng disinformation. Buksan ang ating mga mata. Buksan ang ating puso. Buksan ang ating isip. Sa mga iba't ibang pananaw. Para malaman natin at isubukan natin nga kung yung pinaninindigan natin ay katotohanan. Suriin natin ang ebidensya. Alamin natin. Yun ang ating responsibilidad. Alam mo ang isang tao na kayang magbagong isip sa harap ng bagong impormasyon ay matapang, matalino, at mapagkumbaba. Dahil kaya niyang tanggapin na, oo, nagkamali ako, na ito pala ang tama, ito pala ang katotohanan. Mahirap gawin yon dahil pinipigil tayo ng ating ego, pride. Yun po ang pumipigil sa atin para mamulat ang ating mata at mamulat ang ating isip at ang ating puso. Huwag natin payagan yun. Maging makumbaba tayo at maging matapang tayo na hanapin ang katotohanan. 'Yun ang ating responsibilidad.